Diyos na siyang nagbibigay ng buhay at kalakasan sa bawat isa sa amin. Sa umagang ito, Ama, narito po kami na mga anak mong tinatawag sa iyong banal na pangalan. Pinupuri po namin, pinadakila ang inyong banal na pangalan sa pamamagitan po ng Espiritu at katotohanan. Mula po, Ama, sa iba't ibang mga dako na aming pinanggalingan, kami po ay tinipon mo sa dakong ito upang minsan po ay galapin namin ang mahalagang tungkulin namin na kami po ay magkaisa sa tao ng pagpapasalamat. Kaya nga po, narito kami. Salamat po sa pagpapala mo sa amin na kami iningatan mo makarating sa dakong ito. At sama-sama po kami na pinupuri namin ang inyong banal na pangalan sa pamamagitan po ng Espiritu at katotohanan. Ama namin Diyos, kayo po ang nakakakilala sa bawat isa sa amin. Wala po kaming maililihim sa inyo, maging ito man ay nagiging o hayag sa aming kapwa-tao. Ang bawat gawa ng bawat isa sa amin sa isang taong buhay na aming inilakad sa sanlibutan ito, maging sa mga salitang lumabas sa bibig ng bawat isa sa amin. Kung kami man po namin Diyos ay nakapagsalita o nakagawa ng mga bagay na iaayos sa iyong banal na kalooban, ituring ko sana na kahinaan namin ang mga pagkukulang namin at kami po'y patawarin mo sa aming nagawang kasalanan. Maraming salamat sa inyo, Ama, sa umagang ito na kami po'y pinatnubayan po ninyo matipon sa ilalim ng dakong ito na sama-sama po kaming buong pusong nagpapasalamat sa buong taon na ipinagalaw po ninyo sa bawat isa sa amin. Bagaman po at nagkakaroon kami ng mga karamdamay, patuloy po rin po kami iingatan na kami po ay gawin ng buhay. Isa ilan namin mga kapatid na ngayon ay may taglay na karamdaman. Ang namin Diyos, hindi po kaila sa inyo ang mga karamdaman at taglay ng aming mga kapatid. Nawa po ay huwag maging dahilan nito para mahadlangan ang aming tungkulin sa inyo, kundi sana po ay magpusin po ninyo ng iyong mapagpalang kamay ang lubang katawan ng bawat sa amin ng taglay na karamdaman at huwag po mahadlangan ang aming paglilingkod sa inyong banal na pangalan. Ama namin Diyos, palagi mo daw amang pangunahan kami sa aming pamumuhay sa sanlibutan ito. Bilang kami po ay ginagamit mo sa iyong bukirin mula po sa mga matatanda, mga ministro at mga pastor, mga kamunagawa, mga kapatid na may mga kakayanan magpahayag ng inyong mga banal na salita. Samahan po kami sa kapanahon ng aming pakikisalamuha sa aming kapwa-tao. Ang mga mabubuting mga gawa at mga pananalita, mga salitang ipinakilala mo sa amin, ay huwag lamang po kami ang makaalam, kundi maging ang aming mga mahal sa buhay na hindi po namin kabiling sa iyong banal na pulungan. Patuloy po namin silang sinasamo sa inyo. Nawa po ay buksan mo po ang kanilang mga pangunawa para sila mga buhay aming makapiling bilang po sa buhay na ito. Kundi hanggang doon po, Ama, sa pinapangako po sa aming buhay na walang hanggan. Ama namin Diyos, salamat po sa lahat ng mga pagpapalaan po sa amin. Binibigyan po kami ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Kung ang ilan man po ay nagkukulang o ang ilan ay lumalabis, hindi mo kami pinapahindutan na kami po ay mawalay sa inyo. Sana po, tulungan po kami na lagi na lalong tumatak ang aming pananampalataya sa inyo, sa aming pamumuhay sa makita po ng aming mga tao ang kawagaan ng loob na pinakilala mo po sa bawat isa sa amin na sana po ito ay aking napagkapatan habang kami po ay nabubuhay sa ibabaw ng sanlibutan. Patuloy din po namin pinadalangin ang aming mga kapatid na nasa iba't ibang mga bansa na kanilang ginagagyan. Pagkaman po at sila'y malayo sa amin, alam po namin na agad kami po sila kung paano po kami iniingatan sa aming pinagagagyan. Kaya hindi po sana sila na sa kanilang pinagagagyan, patuloy mo silang pagpalain, ilayo po sila sa mga
o sa mga kapwa nilang tao doon na may masamang kaisipan at ang pananampalatayang kanilang taglay ay lalo nilang mapanghawakan hanggang sa panahon na sila ay muling makabalik sa mga bagong kanilang pinanggalingan. Sa umaga kong ito, Ama, muli po kaming mag-aaral ng inyong kumaban na salita. Makakapakinig po kami ng mga salitang nabubuhat sa inyong banal na kasulatan sa pamagitan po ng alipin ng makasangkapanin sa aming kalagitnaan. Nawa po, Ama, kayo ang lumagay sa kalagitnaan ng bawat sa amin, sa aming puso at kaisipan, ang mga turo at mga aral na muli po namin manikinig sa mga ganito ay huwag lamang po namin marinig, kundi ito po ay lubusan namin maunawaan upang sa gayon po gamitin namin ito sa aming makikisalamuha dito sa ibabaw ng sanlibutan. Maraming salamat sa inyo, Ama, sa mga pagpapalang po sa amin, maging sa mga batang aming kapiling sa mga oras na ito, at sa aming mga panauhin. Gawin naman ninyo ang bigisin po kami ng pagkakaisa na sa umaga ito at sa maghapon ito at sa patuloy namin pamumuhay, patuloy po kami sama-sama na pumupuri, lumulupalhati sa inyong banal na pangalan. Salamat po ng marami. Ang lahat po ng ito ay aming pinagtatagubilin, pinagpapasalamat sa inyo sa pangalan po ng inyong anak at aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Muli po mga kapatid ko, magandang umaga, mga minamahal mga kapatid. Pagpapala at umahal, mga mayroon sumating at sa inyo mga kapatid. Sa pagsimula natin programa ay paunahan po tayo sa pagmumad ng pagbati ni Prime Minister Francis Torres po. At natawag po natin ngayon dito mga kapatid. So, simulan na mga mahala sa atin sa kailangan buong NCR po. At ito siya mahinga sa inyo ng senior sa atin. Okay naman po mula sa ating ng Diyos at sa Kristo at sa ating na sa pagkito. Maraming salamat sa Diyos. Tayo lahat ay nakating ng mga kapatid. Binibigyan po kayong lahat. Una-una ating pinakamakan ng mga elders, mga ministers, pastor, senior pastor, hanggang sa lahat ng mga diakono, mga membro. Mula po sa area 1, salamat po, Tagatang Pandayan, Tagatampak, Iba Malaysia, Area 2, Pandanya, Muñoz, Malaysia, Area 2, Batcong Norte, Caligid Sur, Agutillo, Bulacan City. Palakpakan naman po! Maligaya, nagpapasalamat. E namarami na nakikita ng mabuti. Kaya ito ka mo kayo? Kaya ito guys, nagalilang po ako. Area 3A, Bangino, San Lorenzo, Pambuan, Capan City. Ako. Area 3B, Bulacan, Kailin, Burak, Santa Maria, and Kasalan, San Diego, Sumaka. Area 4, Caloocan City, Project 8, Quezon City, Pasay City, and Santa Rosa, Laguna. Isabela area, Metroville, Santiago City, San Juan, Quezon, Isabela, Barangay, hindi ko lang mapasok pa, Utog, at Reyna Mercedes, Isabela. Sa Pangasinan, Santa Cruz,
Santa Maria Pangasinan, Samon, Carmen Rosales Pangasinan, at Cora Pampanga. Mabuhay sa tayo lahat. Welcome to Edmonton, Felicidad. At salamat kayo din. Maraming salamat. Maraming salamat kapatid na ministro na area minister na pagkakalituan, pero sa itiyan siya area minister. Nakita niyo po yung father ng ating mga gagawa. So, patuloy po na ating mga gawain. Simulan na po tayo sa ating paunang salita at iniinternet po natin ang physics natin. And then, ang ating pinakagwapo sa kanya po, ano po yun, no? Yung salita, no? Binabigay ko lang po sa inyo. Ating po enter sa munyo, si Enter Alfredo Manan, para sa kanyang paunang salita. Salamat sa kapatid natin na nabanggit po niya yung guwapo yata kasi naalala ko po yung since ay nakapanood ng Miss Universe live or replay. Nakapanood po ba? Miss Universe contest na tayo nanalo. Anong isa sa maganda sa palagay nyo ipinanalo niya? Siyempre yung maganda naman lahat eh. Ako, ang nagustuhan ko, yung bahagi ng question and answer. Sabi niya, ang tanong bakit iniisip kong karapat dapat na maging Miss Universe? Sabi niya, it is for an honor and responsibility. Tapos, nag-cite na example sa bandang ulit, I'm confidently beautiful with a heart. So, pinakita kasi yung handsome, guwapo, beautiful with a heart. Ano ba gusto ko i-drive po sa atin ngayon? Alito po tayo nagpapasalamat. Kahit may with allergy yan tayo. Sabi ng doktor kahapon, yung iba may mga problema sa pinansyal, nagkaroon ng baha sa lepesiha, problema pamasahe, pero andyan po sila. Pero kami isang kapatid sa Munyos na nagkaroon ng mild stroke, pero nakarating, alam mo kanyang ginawa, nagtitinda siya ng kwatano, araw-araw si Charon, kahit na pipilay-pilay siya, nakaipot siya ng pamasahe sa pasalamat, sobra pa. Meron pang para sa dalawang o isang dalawang tao. Diba? Kaya, yung punto ni Miss Universe na with a heart, may puso. Yung aking boses, not handsome, but with a heart. Ang ating pagpasalamat must be with a heart, may puso. Pag puso yung pag-uusapan, alam natin yung ibang klase ng puso. May pusong sintigas ng bakal, may pusong mamon, may pusong maitim, may pusong maputi. Meron sagana ng puso, meron walang puso. Ang gusto po ng Diyos, kung tayo magpapasalamat, tayo po ay dapat na may puso. Mga minamahal na mga panawin, magulang at mga kapatid, naabot ko yung maraming boses dyan sa likod. Naabot ko ba sa likod? Pakitas lang po kamay. Okay, so, salamat po. Alam niyo, yung introduction ng Professor Dumaque, ang gusto kong sabihin sa mga lola at lola, mga nanay at tatay, ano ang isa sa pinakamaganda pwede niyong ipamana sa inyong mga anak at mga apo? Obviously, alam niyo ang sagot, ano? Ano sa pinakamaganda pwede ipamana sa ating mga anak at mga apo? Yung value o pagpapahalaga sa pagiging mapagpasalamat. Natutuwa ako kung nakikita ko magulang. Binigyan mo na lang anak. O ano sasabihin mo, anak? Thank you po.
Iway ko, salamat. Hindi ba dapat turo yun ang magulang sa kanyang anak? Na bata pa, tinuturuan ng maging tumanaw ng utang na loob, magpasalamat, kumikala sa kanyang loob. Eh, pag hindi mo ginagawa yun, kahit nabigyan nyo ng matas na edukasyon, mapagtapos sa college sa inyong anak, kung yung ganun mga values ay wala, eh palagay ko, imulang po ang ating pagkamagulang. At pag nagbibigay, at pag nagpapasalamat, may kakambal po ito na pagbibigay. Sa bata lang po, tama ba, talaki ng teki anak natin, o apo natin, pag binibigyan ng gift o anumang bagay, hindi ba dapat ituruan silang gumanti o tumanaw ng utang sa pamagitan din ng pagbibigay? Ang Bible mayroong batas ng giving and receiving. Depende ang marireceive mo sa ibibigay mo. Sabi ng isang Bible scholar, the secret, the biblical secret to becoming a rich person, sabi ng English niya, ay yung pagbibigay. Biblical secret to becoming rich. Pag sinabing rich, hindi lang rich financially, kundi yung kabuuan na yung pagkatao, personal and business life, lahat ng aspeto, health, family life, andun na, not just financial. Kaya, ang biblical secret, ayun, yung bata mapagpasalamat, turuan din natin magbigay. Alam niyo ba yung in-announce kanina, may mga namis tayong lugar at may mga magiging bagong lugar. Katulad po ng Marawa, bakit na may 6 establish at anong lugar yun? Anong area yun? Yan. Meron daw tayo magiging lugar dito sa Katimon ng Diba. Hindi ako nabanggit pero magiging lugar na. Kaya at least na sa 10 members. Noong linggo, kami sa Victoria, Tarlac, at nakakayat na rin po magulungan ang Victoria, Tarlac. Ang ito-puto po, in terms of giving times and giving, yung number natin na ito, di ba? It might be double, or triple, or quadruple. Depende sa ating giving. Namula tayo sa isang kultura dito sa ating church na parang nahihiya o natatakot ang isang ministro magturo, magbigay mga kapatid dahil baka matison. Maling kultura yun. Hindi lang dapat ito, hindi lang po natin. Alam niyo mga saysay na mayayaman ito, hindi mga pinakamayaman lang sa technique. Sa Microsoft pa siya, Puppet o Google sa pagkain. Si Gates, tapos si Puppet. Ayun, may mga foundation yan na tumutulong sa lahat, educational, charity, etc. Alam mo bang yung Colgate, abiling pala yun. Yung mga tayo ng Colgate, alam mo yung ginagawin 10% yun, more than 10%, as much as 70%, ibinibigay niya. Pero kaya kayaman si Colgate. What I'm driving at mga kapatid, hindi na pagkira natin. Hindi na ilang lokal. Para bang content na tayo, sabi mo ng Bible tayo na kukunti. Ito, kukunti maritas. Mali! Kailangan magsikat tayo lahat. At kung mas maraming binigay sa'yo, sabi ng Elder Angeles malaki na lang i-expect ng Diyos sa'yo. Di po ba ganun lang ang sabi ng kasulatan? At ang pangako ng Bible, hindi politician na nangako. Pag nako, politiko yung karsada namin sa Munoz. Masisilente sa amin ng Manila Barangay Captain. Naging konsyal ng bayan, hindi nagawa yung daan namin. Pero pag Diyos na nangako, tuto pa rin ng Diyos yun. Pag sinabi ng Diyos sa 2 Corinthians 9:5-13, pag generous ka, generous din ang Diyos. Pag bukas-palad ka, lalong bukas-palad ang Diyos. At ang tatanggapin more than enough
pwede mong tamasahin. Dahil ikaw ay nasa puso mo. Yung pagbibigay. Yung tunay na nagbibigay, tingnan nyo ang pagkapalimiran. Hindi pinaghirap. Kaya po kami naman na mga kapatid, introduction na lang po ay sumakto sa speaker, ay i-apply po natin ang ating pagpapasalamat. Huwag po tayong, meron kasi may sinagal po ito, meron kasi nag-vision sa akin ng araw, mga 10 years ago, isang grupo ko ng pananampalataya rin. Brad, sumama ka sa amin. Eh bakit? Alam mo ba wala kang mababasa sa Bible na pag nagpasalamat, may ibibigay na abuloy? Panagulat ako. Yes, ang introduction. Ayun. Pag nagpasalamat ka, magbigay ka. Sa Old Testament, ang bansang Israel, as a nation, nagpapasalamat, may offering. Sa New Testament, sa chapter 10, verse 13, onwards, no Hebrews, andun. Sa mga offering, sa sharing, sa kaya sa abuloy, sa pag-share, paggawa ng mabuti, sa ganun mga offering, andun sa iyong nalulugod. So, okay lang po yun na hindi na dapat magbigay pag nagpapasalamat. Hindi ko na babagay yung sekta kasi mahal din natin sila. Kaya po, sana po ang ating pasalamat, mga pinamahal buong puso. Sabi nga ng mga Kastila, sunod tayo sa may Spanish pa, muchas gracias, maraming pasalamat. Con todo, alma y corazón, ng buong puso at kaluluwa. Ang ating pasalamat na mga pinamahal, buong puso, buong kaisipan lahat na. Yan, sa kayong bagay, ang Diyos ay malulugod sa atin at ibuberte sa atin ang maraming pagpapala, pinansyal, kalusugan, magandang relasyon sa pamilya, sa kapatiran, maligayan, pagpapasalamat po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating mga leader sa kanyang Diyos. Bago tayo umawin, patuloy sa ating gawain sa mga ganito. Inanyan po yung mga bata, nagdala po natin mga bata, 10 years old po yung below. Meron po silang sariling program doon po sa taas. Dito po sa second floor, lumaki po siya dito. Pag-isaya niyo po dyan, meron po mga program. So yung mga bata po na gusto ilalap po yung mga bata 10 years old yung below, o kaya kung may mga 12 years old na gustong magpunta po ron, may nakahanda po mga program para sa kanila. Para sila rin po ang magiging abala. Okay, so patuloy na po tayo mga kapatid. Arong na kapulungan, number 3. Yan po na nasabunin natin ating mga lalamunan at ating mga
Di ba ang kanya, laptop niya, may kanya? Sabi niya sa gawin natin Sige. sa kanya ay inalagaan ng tiwala, pagkatapat, at asahan nito